yung Hindi big. hindi papasa ng little to. Little. Sobra. Red. Ano? Big red. Riding hood. Oo. So, pili ko mag-ride tapos merong big. Wow, di ba? Sakto. Gusto ko yung big na yun. Anong gusto mo ulit, Karen Armilio? Gusto ko mag-ride at gusto ko ng big. Ganun. I'm fine, thank you. Parang answer and portion ng bata. Answer and portion. What the fudge? Question and answer po. Hindi mo napansin yun. Kinari ko yung sarili ko. Hindi mo napansin. Slow ka. Slow. Gusto mo bumati ngayon? Ko raw sabihin ang pangalan niya. Okay. Kailan mo sa Sino yan? Sino yan? dati. Oy! Ngayon ayos po. yan. Ito kasi, ala, inano mo dyan. Ginanong ko kasi. Kasi Sabi ako sabi eh. daw niya, proud na proud daw sa inyong dalawa. Pinagmamayabang ka daw sa mga katrabaho niya. Huwag niyo akong iano. Hindi, ano, lalagay namin na galing sa'yo. Papagalitan ako sa taas. Hindi. Bakit ka papagalitan? Hindi, siyempre. Yun! Okay, mga baby. Kalimutan. Oh, sige. Sikat na sikat ka sa kanila. Pindot, nahihihi pa ako. Teka lang, nahihihi ako. Boy, Pindot eh. Ooh, Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling lies, no, Papa. Open your mouth. Ha, ha, ha. Nahihihi na ako. Wait lang. 1 minute lang. Wow! Dito ka pa tumira, Boy Pindot. Nasampalin kita. Ganun. Tapos, ano pa daw, parang, ano, Alam mo, makakalusot ka. Hindi matatapos ang tambalan to. Kung hindi ka nagugulat. ano ba yan? Sorry po. Sorry guys, yung reverse yung inyo nabasag. Ako din. Alam ko na palakas talaga yan. Gusto mo pa ng libreng GVGV Good Vibes? Download mo na ang Love Radio PH sa Google Play at App Store. Dahil dito, walang hate. Love long! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.